Ayan mga kamamshi, bali ilalagay na ng asawa ko. Ayun, yung tubig. Dito. Bali time check tayo is 9:19 PM. Ay, kasi kanina hindi namin naasikaso. Ayan siya. Tcharan. OMG. Bali hindi pa siya nakasaksak ha. Iya, saksak mo nga. Testing natin. Bali, first time pa lang to yung tubig, diba? Ay, ibig sabihin may pondo siya sa loob. Ang laki pala ng galon sa loob. Sako na ha. Sasaksak niya na. Ayan, may ilaw na siya. Power. Tapos, wala tong cold. Ay, wala tong hot. Cold lang. Kasi baka pag may hot ako, humina yung kape ko. Ayan. Siguro hintayin natin umilaw to. Tapos, testing tayo. Kasi yung karton, siguro alisin ko na rin to. Ayan. Diba? Pero maglalagay tayo ng plastic dito para sa iinom. Pero kailangan natin bantayan to. Alam nyo ba kung bakit? O, ako lang. Kasi ang mga customer ko dito is mga bata. Baka mamaya, saya sobrang excited nilang maglaglag. Maglaglag sila agad ng piso na walang nakasahod na baso o plastic. Diba? Kasi, base sa pinag-demo nila, tsaka sa iba rin. Kapag nilaglag mo yung piso, agad-agad bumubuhos yung tubig. Hindi mo kailangan pindutin. Hindi katulad ng kape. Pag naglaglag ka, pipindot ka. Ito, pag naglaglag ka, labas agad. Kaya dapat, dahil marami akong batang customer dito, bantayan talaga namin. Diba? Ayan. Ay mga kamamshi, bali 9 minutes na, pero hindi pa rin siya umiilaw. Testing ko nga. Naka yung piso nga at saka baso. Ayan, diba? Ayan siya. Subukan natin. O, diba? Ba't wala? Ayan mga kamamshi. Medyo na-ignorante tayo rito. Kasi pag saksak namin, diba, alam ko is cold lang yung binili ko. Sa likod kasi niyan may pindutan na cold, kulay green at saka kulay red. Bali, ang pinindot lang namin is yung kulay green kasi sabi ko nga is cold. Yun. Nag-PM ako dun sa seller ko, sabi is red pala. Pero need din pindutin yung green kasi nga pang lamig. Yung red naman is para bumuhos siya. Kasi ang pinindot ko lang is green, kaya hindi siya bumubuhos. Kaya ayan, nakuha din namin, same na pindutin yung nasa likod, red at saka green, para bumuhos siya, tapos lumamig or malamig. Ayan mga kamamshi, diba? Bali 200 ml yung kadami ng tubig. Diba? Ayan siya. Bali ano to, siguro mga 10 PM na to. Yun lang guys, thank you for watching. Update ko kayo pagka umaga. Kumusta ba yung ating water blender machine?